Welcome sa aking YouTube channel. Pero bago ang lahat, ako nga po pala si LOBEDOVE. Gumagawa po ako ng videos more on about cooking. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos kong i-upload. The ingredients: 400 grams prime ribs, 1 bulb of garlic, remove the skin, 2 tablespoons Chinese cooking wine, 2 teaspoons sugar, 3 slices ginger, 1 teaspoon of sesame oil, 1 teaspoon of dark soy sauce, 2 tablespoons of oyster sauce, 1 tablespoon of light soy sauce, spring onion, and of course 2 cups of water. Bago natin iprito ang pork ribs, dikdikin po natin muna, dikdikin or pitpitin. Ang purpose po nito guys, para maging malasa yung karne. Tapos para maging malambot pagluto na siya. Kung meron po kayong pang pit-pit ng karne, yun po ang gamitin nyo. Kasi po yung ginamit ko dito, yung likod ng kutsilyo. Kasi wala po kaming pang pit-pit ng karne. Kaya yan na lang po ang ginamit ko. Kaya wag nyo na po gayahin yung way ko. Then, ilagay na po natin. Maglagay tayo ng mantika sa kawali. Konti lang po, hindi masyadong karamihan. Tapos, hintayin lang natin uminit para maigisa na natin yung ating bawang. Yan, lagay na natin ng bawang. Halo-haluin lang po natin yung bawang para pantay po ang pagka-brown ng bawang. Ang purpose nito guys, para pampadagdag lasa sa sauce at hindi siya magkadurog-durog at magkaiwa-hiwalay kapag pinakuluan na ang bawang. Continue lang guys yung paghalo-halo ng bawang hanggang sa maging brown na siya para po pantay yung kulay ng bawang. Ayan, medyo brown na yung kulay ng bawang. Continue lang po hanggang sa medyo mas brown pa siya. Para po yung amoy at lasa niya. Then pagka brown na po, pwede na po natin i-remove sa mantika. Kasunod, ilagay na natin ang 3 slice ng luya. Then prito din po. Kailangan po medyo brown yung pagkaluto ng luya. Ang purpose po nito para maging fragrant or mabango ang amoy ng mantika. Ayan, medyo brown na yung color ng luya. At saka maamoy na din siya. Mabango na yung amoy. Pwede na po natin siyang i-remove sa mantika. Ayan, isunod po natin iprito ang pork ribs. Ayusin lang po natin ang pagkalagay. Or nasa inyo po kung paano nyo po i-set aside.
Kapag ang pork ribs ay brown na, yan, katulad niyan, pwede na po natin ilagay ang 2 tablespoon na asukal. Tapos nitong asukal guys, para makadagdag kulay brown sa pork ribs at makakatulong din ito sa pagganda ng kulay ng pork ribs. Mabilis ang halo-haloin din natin guys para hindi masunog yung asukal. Na ilalagay natin guys ay oyster sauce. Kasunod po nating ilagay ang light soy sauce at dark soy sauce. Then, halo-haloin lang po ulit. Then, sunod po natin yung 2 cups ng tubig. Then, 2 cups, enough lang po yun para makover yung karne. Hindi po masyadong madami dapat yung tubig. Tapos, i-add na din yung garlic at ginger. Then, takpan na po natin siya. Pakuluan po natin siya ng 30 minutes. Lagi nyo pong i-check kung yung sauce niya ay sticky na kahit wala pa pong 30 minutes. At kapag yung sauce niya ay sticky or malapot na siya, yan, pwede na po natin i-add yung Chinese cooking wine at yung sesame oil. Then, haluin lang po. Ayan, luto na po siya. Luto ng ating pork ribs and oyster sauce. Yan, haluin na po. Mga mami dyan, sa mga misis ng tahanan, patok na patok po ito sa inyong mga kilos. Siguradong magugustuhan po nila ito. Try it!